So guys, nandito po tayo ngayon sa Okada. Siyempre kasama ko yung mga beshi ko. Beshi yan, Maribes. Okay guys, nandito po tayo. Okada tayo ngayon. Tayo. Ayun no? So, Hello, ay friend, present ko na. ayan. Ano yung live? Okay. Dito kami sa Okada. Happy birthday. Happy birthday! Dito kami sa Okada! Thank you Mama Mare. Thank you ma. Siyempre, Thank you. sa aming kumpare, di ba? Thank you sa Basta para pag-vlog. sa'yo, Thank dito you. kami. Ayan, sumagalitot po tayo sa Okada. First time po dito guys ha. Talaga? Mare ha. Ganda oh. Siyempre, first time mo kaya dito ka namin sinama. So ngayon, dito kami sa Okada at sa aming kumpare. Thank you, Dito ko siya Mare. pakakainan. Salamat. Ayan ang aking kumare, yan ang kumare namin napaka-sexy. Sexy nga talaga siya. Oo, di ba? Wow. Maluwang talaga siya. Okay. Maluwang. Oh. So guys, Sa guard. magtututo ka dito sa Okada. Kasama ko ang aking Maribes, si Marie Kuki, at siyempre po si Bekay. Ayan. Okay. Ay, ikaw ang gulo ko kasi sa kabila. Mahirap eh. Ayun, mahirapan ako. Pati na mo, ayan. Yung kamay ko. Kabila mo. Ala, lang. Ay, sige tayo. Ayun, Ikaw guys. bago pa. Okay. Hindi, okay lang. Eh, again. Ay, di na ba? Wow. Okada. Katatapos lang sa dulo ng tapo. Ayan, ay sarado. Hindi, di ba doon tayo? Oh, kasama ko Ito ngayon, kami, guys, Ay, Okada. Yes, ang ganda ng bulok na. Wow. Dito tayo. Wait lang, may nagpa. Dito, please. para naging murang titulo. Ikot-ikot po tayo dito guys sa Okada. Ayun guys, ang ganda pala dito sa Okada. Sige, picture tayo. Okay. Okay. Seryoso? Ay, nako guys, ang ganda dito sa Okada talaga. Kumare. Yan. Kami kumare. Okay na. Wow, ang ganda. Kasama ko. Bumukha ko sa piyang na. Ay, pare ko yung ayun mo. Saan? Wow, nice. Kaya nga ilagay natin. Hindi siya makapag-vlog kasi. Okay. Saan? Sa may banda? Ano? Saan banda ba? Dito lang kami. Wait, dito. Alam mo, naiwan ka namin. Mataling kami yan. Oo. Dito. Magpa-vlog lang siya. Saan banda ba yan? Hindi na iban. May ano. Ha? Problema po namin yung aming dala-dala. Yung bigat ko kasi. Yung ano, yung pasalubong sa akin ng kami. Yes. Na Marami. kakanin. Nagpabili kasi ako ng kakanin, mga bagoong. Yan. Yun, kaya, ayun, ang problema kami kung saan namin lalagay. Biro mo, Ano, pwede na? biro mo yung bagoong, napunta ng Okada. Ayan, ikot na muna tayo Parang ang dito. taba-taba ko sa ano, sa video. Hindi naman.
Halata ba? Kataba ka? Hindi, hindi halata. Kaya, Ha? Kasi yung braso mo kasi nakikita. Okay lang siya. talagang mataba ako sa sa video. Sa video talaga. Mataba talaga ako tignan. Medyo takpan na yung pag-film. Hindi, talagang sa video mataba talaga ako tignan. Kahit ano nga sa kanto. Di ba sa picture din, wala Oo nang nga taba eh. tignan? Oo. Oo. Talagang mataba talaga ako tignan. Si Beck ay medyo malit yung mukha. Maganda. Sa ano mo dito? Mga restaurant na mahal. Depende rin. Depende. Yan yung Tapos- dancing pa. Ay, sandali lang, Angel. Naisira ko. Ay, ako rin si Aura ko. Bikay, Bes, share mo na kami. Share mo. Angel, okay na ba? Sige. Ayan guys, share mo tayo. Guys, punta po kayo dito sa Okada. Pagpasok niyo pala, entrance pala na share nila. Yes. Tignan mo naman, oh. Pag may mga ano kayo, mga kaibigan kayo, punta po kayo dito sa Okada at tignan mo naman. Share na lang to guys. Oh, yes, Ganda, yes. oh. Oh, kasi ganda ng kasama ko. Yes! Sa lahat na sinabi mo, pare, yan ang aking ano, gusto ko. Share ba to? Wow, parang bahay na. Wow. Saan ba dito? Ikaw mga and then sa boy. Dito ang boy, oh. Guys, tingnan nyo. Oh. Ang share nila dito sa Okada. Grabe talaga. Super linis. Nakatayos. Ano? Guys, parang bahay. Wow. Share mo tayo. Guys, ganito pala dito sa Okada, guys, oh. Pagpasok mo palang grabe, oh. Ang ganda pa ng mga chandelier. Hanip. Sa Okada po to, guys, oh. Grabe ang daan. Look at this. Ooh, wow. Guys, ang ganda din talaga dito. Isang memorable na araw ko sa akin, sa birthday ko. Siyempre po, nandito po ang aking marin. Ito talagang super supporta sa akin. Ayan din. Hi guys, wow! Magsama yung dalawang mga ganda. Let's go! Ito rin naman ako dito sa Okada, guys. Let's go guys, dito. Wow! So ano pang gusto mo? Sa ano? Oh. Sa isang casino? Sige. Ang kulay, oh. Ang daming kulay. Gusto mo sa Resorts World? Resorts World? May ano ba, live band, may casino. Diba? Basta sabi ko sa'yo, kasama na kami. Natupad na yung pangako ko sa'yo, ha? Oh, grabe talaga guys. Oh, nako, signature. Saan? Tommy. Mga Louis Vuitton. Dito tayo sa baba. Ito, siya rin. Ako, nandito na lang. Mga Louis Vuitton. Mahal dito guys. Nora. Dito sa... Talaga. Sino ba yan? Saan? Dami ang daming dollar. Wow. Kasi na tayo. Tara, tara. Ano nakatulog ka yan? Saan? Siya bigat-bigat eh. Ano eh? Nakangahit yung kamay ni Jinjel. Saan siya? Ayan. Fountain. Yung fountain kasi, yung ano, tatanong ko natin. Lalakad mo rin na. Kagandahan. Wow. Look at this.